Hello po, ito si Mrs. Apron and welcome sa aking channel. Ngayong episode na ito ay gagawa tayo ng red velvet crinkles. Ito ang mga sangkap para sa ating red velvet crinkles. Una ay 1 3/4 cup of all-purpose flour, 3 tablespoons of cocoa powder, 1 teaspoon of baking powder, 1/2 teaspoon of baking soda, 1/2 teaspoon of salt. Imimix po natin ito hanggang sa mag-combine lahat ng ating ingredients. Kapag nahalo na po natin ito, set aside muna natin at sa hiwalay na bowl, lalagay natin ang 1/2 cup of unsalted butter at 1 cup of sugar. Gamit ang ating hand mixer, i-cream po natin yung ating butter. At pag nag-soften na ang ating butter o pag lumambot na po ang ating butter, ilalagay natin yung 2 large eggs. Maglalagay tayo ng 1 teaspoon of vanilla. Para sa kanyang kulay, maglalagay tayo ng 5 teaspoons of red coloring. Ilalagay na po natin paunti-unti yung ating flour mixture na minix natin kanina. Kapag nahalo na po at wala ng dry ingredients, ililipat natin ito sa cling wrap. Babalutin natin at i-freeze natin siya overnight. At kapag na-freeze na natin ito overnight, aalisin lang natin siya sa cling wrap at mag-scoop tayo ng 1 tablespoon at bibilugin ito. Iko-coat natin ito ng icing sugar. I-bake lang natin ito sa preheated oven ng 180 degrees Celsius ng 12 to 15 minutes. Palalamigin lang muna natin yung ating na-bake na red velvet crinkles. At ito na ang ating red velvet crinkles. Sana po ay nagustuhan nyo ang ating episode ngayon. Pwede po kayong mag-like, share at mag-comment dito sa ating comment section. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa Mrs. Apron at paki-follow na rin at like ang ating Facebook page. Maraming salamat po!